Kagi suka pangaruman na bulong. Aris tado. Ne, gini ini penduan rekan mga riakan. Agiang kaiya ka pangaruma bulong. Mataan. Asakan na so panarimakan. Nagira kaya sumanguda na pengaruma. Dito aman dingan niya na pengaruma na makapengaruma Allah. Dini na pendawaan ni kaya mga kalabutang pendawatan bulan. Mataan, kapagkatong kaki sa mga pamilya, amay ito'y kasakat sa mahar. Sana tutulungan ka ka, asya pa nakaginawang ka. Mataan, tabi taang, ba't nakaginawa na ng mga pagariyak na kuwantingan na, Ustad, mapipit na ko rin na, makapangaruma ka man na yun, tito ka pangaruma. Ano mga babayak kuwan, o pangakap ka na, malapang ninano ka na, pero baka sa may ti kuwan. May ito'y mahar. Anak katong tanong di, anak kay matang wala, 10,000, 20,000 na matang anak terima. O di na 50,000. Sarang mabuha, simple akakawing. Koto, simple akakawing. Yun ako na nagkato na kapamilya, matang wala ka. Ate, sisi ko fa, min, nagira, niya ni panutun, o di panutun ng mga miya kamungon. Sa ating mamuha kambing. Yun ako na, pirang ibubad na riyan. 1,000, 5,000, dataranan. Mas kita, sa riyan na makamumuyan na ay na mga kipagagaman na sasabot ni Ranay. Nasipra kita ng mga mananaw, tituwa kayo pangaruma sumranaw na matang wala ka, makangudan na makapungan ng Kristo niya na ginawa niyan. Kaya susu Allah miteron. Tingnan Nabi sallallahu alaihi wasallam miteron. At talo at tabangan ng Allah. Koto, talo at tatabangan ng Allah. Patutun sa tabang ng Allah subhanahu wa ta'ala na mialin niya nagyong koto amama manguda mas kabayan ng istighfar mas siya na ginawa niya maana pengaruma. Nasara tutumang keduka asya pun kaginawang ka. Kaya sa kaya na dito yung problema sarkan ng mga manguda na di tumangked. Kauto, di tumangkad. Ipagawa niya no mapangaruman na ando man to ni kauyagan, to ni ginawa. Di ka na ipagawa ni siya na rapkaton so riski. Na aya malaasakuan ka na masya paginang oska mo rito na mapifit na ka. Kagigil ka pangaruma na mustahab bakasalyan na mustahab. Ay nakukuman niya na mustahab. Nagira ko na kawajib. Kawajib gira emana niya nagira pa mapifit na sumure ko ni na mama kapag di makanggulaw la sa haram na roon mi babanay kito na iron so kapapalugat o kapangaruma kinanglan na makapaluban sa okay tay kapakapangaruman yan kaan makalikay makapukwa si sagyan kay mga haram katawan tanod na di na nisibut niyo na pangni ka ko Allah di ka pagkagagan ay Allah na siya pa ko ay Allah na pupugugupin nga ginawa nga pagawat ang so mga shay mga bata na kapag kapit na ka, data na ganyan ka Facebook, kapag chata, tigira nga. Koto. O kaya tayo doon ka kay sister na, punuwa nga, yakla na pangita, wala yakan mambagi na karuma ka na gira si fulana. Koto, di gan po magidan. Ay problema na, kung may talok na, miya karagaraga kung mapukas. Na doon yan pa si bae, ariyak na kuwan. Doon yan. Pumaramisan ka na, di nga bupong arumaan. Makalikap man sa matay, naingkap man inchatan. Subhanallah. Nabanam niya sugaton. Na po mo ikugupios ka ng mga ariya, ng mga babay, na di nyo sila pulabuta. Kung pagchatan na awa ko na taros ka sa walay, ingan bitire na siya maang katasun ng buriyan. Rina kataswali ang adresakan. Gina ni figure at tigas ang mama. Kaya ni tito ang matagas, mawaraw. Nabagyan kaya di mamagidin, tabiyata. Asarwang galo pa ka na nasarwang, dagabiyatan na nasarwang. Agyang epuan na kapag-idaan sa bubay. Adi ka no titik sa mamatin, nyakakang ka. Ito na ikisusumpa ito ni, kuwan, ito ka kung pisa, nyakakan ako, baka siya po. Bab na di kaya, inom ka sa bulong ko. Tayan, na, mapipiya ka, di mapipiya ginawa ka, taman sa di mapipiya ginawa nga, adres. Matano to na. Matano to kuanat no to tiyan diskarte sa Tagalog. Uy, ikatlo ni syaitan. Subhanallah.